welcome to my channel! Again, it's Lina. Ayan. So, ayan guys, kung nakita niyo yung aking, bagong gising ako, magulo ang aking hair. Ayan. So, kung nakita niyo yung aking shorts video, meron akong gagamit. Yan dun yung aking pangkulay. So, yun ang gagamitin ko. Ayan. Dahil puti ng aking mga buhok. Ayan guys. Ayan. So, ayan guys, nandito tayo sa kusina. Dito ako magkukulay kasi dito maliwanag. Ayan ang aking pangkulay. Ayan. So, ito yung brand ng Nasi. Sa Nasi to guys, mabibili. Dito sa Bahrain. So, ayan guys. So, mag-start na tayo magsaling dito. Ayan, meron akong cup at saka brush. Ayan. At kung ikaw ay bago sa aking channel, please subscribe, like and share, comments down below, and click the notification bell para ma-notify ka sa aking mga bagong videos. So yan guys, nalagyan na natin ang silver gray. Ayan. Silver gray. Maganda itong brand. Tingnan natin kung anong kalalabasan ng aking kulay. Pero root lang yung gagawin natin. Dati ko na siyang ginagamit, kaya ganyan na siya. Nahati-hati ko lang siya sa aking root. Maganda yung silver gray kasi kapag may uban ka, hindi siya madaling makita. Parang kasing kulay na lang din ang kinukulay mo. So, ang pangalawa, actually kulang to. Dapat to may green and blue na pang mix. Kaya lang, hindi ko na siya nabili. Kulang sa budget. Ito yung dark ash blonde. So, mimix natin yung silver gray at dark ash blonde. Gusto ko kasi na medyo hindi masyadong blonde. Kaya, ganun yung mix ko, may dark. May natira pa. So, magagamit ko ulit siya next time. Kasi, ang buhok ko madaling lumabas yung kulay na puti dahil mabilis mag-grow yung hair ko. Every second month. Every second month. So, lalagyan natin siya ng hydrogen peroxide. Actually, dapat 20. Kaya lang naubusan ng 20 volume. Kaya, ginawa ko. Binili ko na lang yung 30 volume. Pero mas maganda para sa may mga uban, mas maganda kung volume 20. Kasi mas natatakpan yung mga white hair. So, mimix natin. Mix mo siya ng maayos para maganda yung blend ng kulay. Ihalo mo lang ng ihalo. Amazing! Kailangan hindi mawala yung, kailangan mawala yung mga buo-buo. So, mix na guys. Ayan. So, nag-mix na siya. Ayan. Ayan guys, nagsuot na ako ng gloves. Ayan. Mabilis lang to dahil ayan ko, ang uban. Ayan. Lahat.
commercial. Say hi. Ayan si Leia Love. Ha? Wala nang vlog si Leia Love. Busy na sa trabaho. Aba. Ang hirap na may uban. Lagi ka talaga magkukulat. Itago ang tunay na edad. Lumalabas ang ebidensya. Ayan guys, kaganyan ang gusto ko. Para ma-hide ang ating mga white hair. Ayan. So yun guys, maganda ikulay ang ash blonde sa mga kagaya ko na may iba. Pero depende rin sa inyo. Pero sa akin kasi mas gusto ko ang ash blonde para hindi siya yung masyadong naman yung kulay niya, hindi masyadong mag-orange yung pagka-blonde niya. Ayan. Sabay section natin, by section, para sure na makukulayan. So yun guys, ganyan lang magkulay ng sarili mo. Amazing! Sa may salon. Kung hindi ka tinatamad, pwede ka na magkulay para sa sarili mo. Sa akin kasi nasanay na ako nagkukulay ng sarili kong buhok. Maganda tong brand na to guys. Ayan ha. Ang aking brand ay Coloray. Coloray. Ayan. Binili ko na ganito kasi lagi din naman ako nagkukulay. So, at least hindi na ako bibili ng yung may ano na. Mas maganda kasi ito kasi mas maganda yung meron ka na talagang regular na ginagamit na pang kulay. Parang hindi nag-iiba yung kulay mo. Pero dati, mahilig talaga ako magkulay. Iba-ibang kulay. So, ayan. So, see you later. So, ayan guys. Ayan. Ayan na guys. Ayan. May natirang konti. So, sinalayan ko na rin yung dulo ng hair ko. Ito may dip dito. Ayan guys. Medyo yung kulay. Medyo mas maano siya mag-gray. Ayan guys. May bleach yan. So, mag-gray talaga siya. Dito naman, wala tong ano ka na mag-bleach kasi nakakasira ng buhok. Idaday niya talaga yung buhok mo. So, hindi na ako nag-bleach ng hair ngayon. Dahil, inano ko na to. Yung hair ko dati sirang-sira. So, ayan. So, ayan guys. Massage mo siya. Ayan. Kita niyo guys.
medyo nag-gray naman din siya. So actually root lang ako, yung natira, nilagyan ko dito sa dulo. Then palagi naman din yan ang pinagkukulit ko, so okay lang. So yan guys, abalawan natin siya after 13 minutes or 15 minutes. See you later! So yan guys, ayan na, after 30 minutes, nabanlawan na siya. Ayan. Natakpan na ang ating mga uban. Ang ating white hair, natakpan na. Ayan, hindi siya masyadong blonde na blonde. Ayan guys. Hindi rin naman siya dark. Tamang timpla lang. Ayan, tamang timpla ng ash gray. Hindi siya totally mag-ash gray, pero at least medyo ayan, nag-a-ash siya dito. Kahit pa paano, yung white hair ko, parang kakulay lang din niya. So, ayan guys. Amazing! Yan ang ating ash blonde. So yan guys, salamat! Thank you! Thank you for watching! At kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe, like and share, comments down below, and click the notification bell para ma-notified ka sa aking mga bagong videos. Love you!